Lagyan na natin yung cheese. May alay na eh. Good morning, sweeties! So, it's 45 minutes past 6 a.m. in the morning. So, magluluto tayo ngayon, guys, ng breakfast. Luto muna tayo ng luto now kasi naka-lockdown tayo. Today will be the opening of the market after the 7 days or 2 weeks yata na close ang market, guys. Magluluto tayo ngayon, guys, ng omelette para sa ating breakfast. So, nandito na ang ating ingredients, guys, para sa ating omelette. So, we have here 4 whole eggs, 3/4 cup of butter, 3/4 cup of cheddar cheese, 1 tomato, 2 stalks of spring onions, jalapeno bell pepper, and mushroom, and 1/2 teaspoon of pepper and 1/2 teaspoon of salt. I-dissolve lang natin sa water, guys, tapos lagay natin dito sa ating egg, tsaka natin i-whisk. Lagay lang tayo ng kunting olive oil, guys. And around 2 tablespoons of butter. Tapos ilagay na natin lahat, guys, with the butter. So, okay na ito, guys. Pa-cool down lang natin. Pa-cool down lang natin before natin ilagay dun sa ating egg. Okay, so malamig na ito, guys. Ihalo na natin. Nagdagdag lang pala ako ng 2 eggs, guys. So, 6 eggs lahat. 6 whole eggs lang ito, guys. Halo na natin to. Yan. Okay, let's put a little bit of butter. So, set lang natin sa very low heat, guys. Scoop lang tayo ng mga 3. Yan.
natin yung cheese. So, ito na guys, ang ating cheese omelette with mushroom. May alay man. Omelette with cheese. Is it delicious? Yes. Approve? Is it approve? Okay? Okay, Kap. So guys, i-try natin yung niluto natin. Yan, nilagyan ko siya ng tomato ketchup at chili sauce. Although medyo manghang na siya dahil sa jalapeno, bell pepper. So tikman natin guys. Masarap siya guys. Yung cheddar cheese nag-goes well siya doon sa enoki mushroom natin at saka doon sa spring onions na nilagay ko at sa ibang spices. Tsaka hindi siya maalat, tamang-tama lang yung ano niya, yung lasa niya. Masarap siya guys for breakfast, especially with coffee, hazelnut coffee, my favorite. So, kain na tayo guys at maraming salamat po sa inyong panonood. Luto-luto muna tayo these days guys kasi naka-lockdown pa rin tayo. Ang hirap lumabas kasi nag-increase pa rin yung COVID case dito sa lugar namin, dito sa South Thailand. At wala pa kaming vaccine guys. Hindi ko alam kung bakit napaka slow ng vaccine. Pero hintay-hintay lang tayo. So, ingat-ingat lang din tayo guys at maraming salamat again sa mga nag-subscribe at huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-share at mag-share ng ating video at pag bago po kayo dito sa ating channel, please paki-subscribe po guys. Maraming salamat sa inyong subscription at paki-touch na din po ang bell button para ma-notify po kayo in case may mga bago tayong uploads. At sana po ay may natutunan kayo sa araw na ito. Pwede naman yung palitan ng ibang vegetables yung omelette nyo guys. Mas healthier siya especially for kids. So, maraming salamat guys. Ingat lagi. God bless. See you.